Welcome po sa Namit Bicol TV. Ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano magluto ng paboritong ulam ng mga Bicolano, ang Bicol Express. Tara, umpisa na natin. Ito ang ating mga gagamitin. Siyempre, hindi mawawala ang siling haba, labuyo, sibuyas. Gagamit din tayo ng pampawala ng lansa, ang luya. Bawang, gagamit din tayo ng niyog. Siyempre, alamang. Maglalagay din tayo ng pansahog na baboy. Ang gagamitin ko ay pork chop, pero pwede rin kayo gumamit ng liempo. Lalagyan din natin ito ng secret ingredient. Maglalagay tayo ng pinya. Oh my God! Wow! Uumpisan ko ng hiwain ang ating mga bawang. Paliliitin lang natin ito. At isusunod ko naman hiwain ang mga sibuyas. Ngayon naman ay binalatan ko lang ang ating luya. Dudurugin lang natin ito. Susunod ko naman hiwain ang ating siling haba. Palitin nyo lang hiwa para hindi mahirap kainin pagkaluto. Ngayon naman ay hihiwain ko na tong ating siling labuyo. Nga pala, yung dami ng sili ay depende sa inyo. Pwede nyo pa itong dagdagan kung gusto nyo pang mas maanghang. Huli naman natin hihiwain ang ating karning baboy. Sa paghiwa naman ito, hindi natin ito kailangang sobrang paliitin dahil liliit pa ito mamaya pag naluto na. Wow! Pagkatapos nating hiwain, ay pakukuluan na natin ito sa tubig. Lalagyan lang natin ito ng asin at paminta. Habang inaantay natin maluto ang ating baboy ay magagata na tayo. Lalagyan ko lang itong kalahating basong tubig. Tara, umpisa na natin. Huwag niyo munang itatapon yung pinagataang niyog dahil gagamitin pa natin ito mamaya sa pangalawang paggata. Uulitin ko lang yung ginawa natin kanina. Ayan, kumukulo na ang ating baboy. Itutuloy lang natin ito hanggat sa matuyo. Tuyo na ang ating baboy. Maglalagay lang ako ng konting mantika para hindi ito dumikit sa ating kawali. Itutuloy ko lang ang paghalo hanggat sa lumabas ang mantika ng mga taba. Pag naging golden brown ang kulay ng ating baboy ay pwede na natin ito hanguin. I-set aside na muna natin ito. Wow! Ngayon naman ay papawasan ko lang ng mantika itong pinaglutuan natin ng baboy. Dito na rin tayo magigisa. Uunahin ko nang ilagay itong ating bawang. Isusunod ko na rin itong ating sibuyas. Pwede ko na rin ilagay itong ating luya. At tutuloy lang ang paghalo. Pag naging golden brown ang ating bawang, ay papatayin ko muna yung apoy dahil maglalagay na tayo ng ating gata. Kaya ako ito pinatay para hindi agad mamuo ang ating gata. Wow!
Ngayon ay binuksan ko na ulit ang ating apoy at inilagay ko lang ito sa medium fire. Tutuloy ko lang ang paghalo ng ating gata para hindi ito mamuo. Habang hinahalo natin at inaantay na kumulo, ay maglalagay na ako ng alamang. Nga pala, itong alamang ay pinigaan ko. Ito ay para mabawasan ang kanyang alat. Ayan, kumukulo na ang ating gata. Sa puntong ito ay maglalagay na ako ng paminta at itutuloy ko lang ang paghalo para hindi mamuo sa ilalim. Ilalagay ko naman na ang ating siling labuyo. At isusunod ko ng ilagay itong ating nalutong karning baboy. Ngayon ay ilalagay ko na ang ating secret ingredient, ang pinya. Oh my God! Wow! Huli ko namang ilalagay ang ating siling haba. Itutuloy lang natin ang pagluto hanggat sa lumabas ang mantika ng gata. Maglalagay na rin ako ng konting asin. Ayan, lumabas na ang mantika ng gata. Pwede na natin ito iserve sa ating serving bowl. Wow! Ayan, luto na ang ating Bicol Express. Tara, nanitan ka na! Suli na! Pwede na, di bang mukbang? Na! Uy! Serves!